EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Metro at Mega Manila ang oras natin. Sa buong kapuluan, ganap ng 32 minutes. Makalipas sa oras ng alas 5 ng hapon. Siyempre, pagpatak ng alas 5. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! EDSA! That's right mga kabisyo, pagpatak ng alas 5. Basic na basic yan. Programang EDSA na mapapa sa inyo at siyempre, kasakasama at kasakasalo ang pinaka-henyo sa lahat. Henyo! Hindi na tender pero juicy pa rin kag nagarago mo. Siyempre, kasakasama po the prodigy of Tanghenyo, yours truly, Diego Bandido! Pag may buhok! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Hindi ako yan. No. Siyempre, hindi naman makukumpleto. Ito na, nagbabalik. Kahapon wala kasi sumakit yung ngipin. Hindi makukumpleto ang tropang EDSA. Kapag wala ang napaka-cute, napaka-kulit, walang iba kundi si... Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Andito na naman po ako. Okay na po yung kit ko. Salamat pala, Uncle Diego Bandido. Dahil sa'yo, sumakit yung ngipin ko. Teka lang. Mukhang, Duda, hindi ko gusto yung tabas ng bibig mo, ha? Aray! Anong gusto mo sabihin sa apo ko? Itang hindi naman tama yung ano eh. Binibigyan ko na nga siya ng candy. Binibigyan ko na siya ng donut. Aray! Narinig niyo po, Lolo Tanghenyo. Dahil po kay Uncle Diego, sumakit yung ngipin ko kasi siya ang nagbibigay ng mga matatamis. Ang donut at candy na sabi ng doktor, hindi daw pwede sa aming mga kids. So siya po ang nagbibigay sa akin yan. No. Nauubos na yung pasensya ko sa inyo. Hoy! Duday, umayos ka ha! Tang. Itabi mo na yung kutsilyo mo. Ay nako, Manong driver, kamusta ang biyahe? Napakainit po ng panahon ngayon kaya mag-ingat-ingat po tayo ngayon. Lalong-lalo na, saludo po tayo sa mga kabisyo po nating nasa food delivery na nakita ko kanina sa kalsada. Kwentuhan nga kami ng misis ko, sabi ko, kawawa naman yung mga kabisyo natin, lalong-lalo na yung mga delivery rider ng Food Panda na nakabisikleta lang. Ako nga, naaawa na nga ako dun sa mga nagmumotor. Paano pa kayo yung nakabisikleta? 'Di ba? Pero dito natin makikita mga kabisyo. Eto, pag tuwing nakakita po tayo ng mga ganitong tao, dito po natin marirealize na napakaswerte po natin. Na sila lumalaban sa hamon ng buhay. Tayo, ang dami nating reklamo, 'di ba? Nakakahiya naman sa kanila, 'di ba? Wow, 'di ba? Kaya mga sirs, saludo po ako sa lahat po ng mga kabisyo po natin na ang trabaho po ay nagbibilad sa gitna ng araw. Mabuhay po kayong lahat. Yes, Tang, may sasabihin ka, Tang? Ibig sabihin, saludo ka rin din doon sa mga nanlilimos kasi nakabilad din sila sa araw. No. Posible. Ay naku mga kabisyo, samahan niyo po kami muli hanggang alas 9 po yung biyahe natin. 4 na oras ang biyahe po natin dito sa Biyaheng EDSA. Ikaw na nasa gitna ng EDSA ngayon,
Chillax lang, huwag kang mag-alala. Sagot na ni Manong Driver. Manong Driver, pakilakasan na lang ang volume ng mga radyo, ha. Big shoutout nga pala sa mga kabisyo po nating nakatutok sa atin dyan. Maraming salamat din. Kay Tin Rivera na nakikinig sa atin ngayon. Ganon din kay Gloria King. Ayan, maraming salamat. Feel Good Friday sa inyong lahat. Tuloy-tuloy natin. Tugtugang malulupit dito sa programang EDSA. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!